Hi everyone! It's raining outside and I'm getting hungry. So magluluto na lang ako dito ng madaling maluto sa aking kwarto. So, Merry Christmas and Happy New Year. Malapit na ang New Year and then another year is coming. Dadagdag na naman ang mga edad natin, mga lola't lolo. So, magluluto ako dito sa aking kwarto, yung madaling lutuin para makakain na ako dahil nakakatamad magluto. I'll show you what's out. So, ito po ang ating lulutuin na madaling maluto. Corned beef in can with eggs. Microwave lang natin siya. And then, I'll show you tapos na. So, ayan na po ang ating finished product. Let's eat! So, ayan na po ang ating finished product or lutong corned beef in microwave.